guys! Good day everyone! It's me again, May. So for today's video guys, ang gagawin natin ay magluluto tayo ng very simple dish. So guys, ang kailangan lang natin ay breaded fish fillet. I-oven lang natin siya. Tapos, meron akong vegetable. Pakukuluan lang natin siya at lalagyan ng sauce. Ito guys, napakasimple lang gawin. To all moms out there guys, para sa mga mommy na busy masyado, walang tayo masyadong luto, itong video na to ay para sa'yo. Panoorin mo. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. So guys, ang una natin gagawin ay maglalagay tayo sa oven ng 2 fish fillet. Ganito siya kalaki. Ayan. Sa 2. Ayos natin ang temperature. So, kailangan natin ay parehas siya gumagana. Parehas baba at saka sa taas para naluluto. So, ilagay natin ay 200. Ayan, antayin natin. So, habang binibake natin yung fish, hiwain natin sa potato. Pati natin sa gitna. Next, yung mga gulay. Ayan. I think yung carrots okay na siya. So, ayan lang, hugasan natin. Tapos, ilalagay ko na siya sa kawali. So, ayan guys. Tapos ko na siyang hugasan. Ilalagay natin siya sa pan. Tapos, palalambutin lang natin. Ayan guys, malambot na siya. So, after 5 to 7 minutes, lagyan natin siya ng konting pepper tsaka ng salt. So, haluin natin. I think malambot na yung potato. Ayoko kasi ng overcook masyado. So, ganyan lang siya. So, after that, nalagyan na natin siya ng paminta at saka ng salt. Lagyan na natin yung pinaka-sauce niya. Ang Alfredo sauce with aged parmesan cheese. So, lagay natin siya lahat. Good din to para sa mga nagda-diet. Para sa mga ayaw kumain ng rice, nagsasawa na sa rice. Pwede to sa inyo guys. Para maluto yung pinaka-sauce niya. Ayan na guys, tapos na. Naluto ko na siya. Ito yung vegetable. Tapos, ito yung fish fillet. Ayan na. Ito yung niluto ko. Tikman na natin. So, carrots.
Masarap siya, gustong gusto ko yung ano na, yung sauce niya. Meron din sobra kasi masyado na dami yung nilagay ko. Meron din sobrang sauce. So gagamitin ko siya for the chicken. Ay, for the fish fillet, sorry. Sarap. Tikman natin yung fish. I'm not sure kung anong fish to ha. Hindi ko sure. Binili ko lang siya eh. Ang sarap. I think dory fish. I'm not really sure. Masarap. Ayun guys, kung nag-enjoy guys sa video na to, please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching! Bye!